Sa gabi ng aking kasal, marahang kumatok ang matandang kasambahay at pabulong na nagsabi, "Kung gusto mong mabuhay, magpalit ka agad ng damit at tumakas sa likurang pinto. Bilisan mo bago mahuli ang lahat." Kinabukasan ng umaga, ako'y lumuhod, humahagulgol, at taos-pusong nagpasalamat sa tagapagligtas ng aking buhay. Ang gabi ng kasal ay dapat sana ang pinakamasayang sandali sa buhay ng isang babae. Nakaupo ako sa harap ng salamin, ang lipstick ay sariwa pa. Habang unti-unting humuhupa ang alingaw-ngaw ng mga tambol sa labas. Nakapahinga na ang buong pamilya ng aking asawa. Ang silid ng bagong kasal ay puno ng palamuti. Kumikislap ang mga ilaw na dilaw na tumatama sa malalambot na pulang tela. Ngunit mabigat ang aking dibdib at may gumagapang na kaba. May marahang katok sa pinto. Napatigil ako. Sino pa ang darating sa ganitong oras? Lumapit ako at bahagyang binuksan. Sa siwang ay lumitaw ang nag-aalalang mga mata ng matandang kasambahay. Mahina at nanginginig ang boses niya. Kung gusto mong mabuhay, magpalit ka agad ng damit at lumabas sa likurang pinto. Dali, bago mahuli ka. Nanigas ako. Mabilis ang tibok ng puso. Hindi ko pa lubos na nauunawaan nang biglang nanlisik ang kanyang mga mata, senyales na seryoso siya. Hindi iyon biro. Isang likas na takot ang gumapang sa akin, at nanginginig kong kinapit ang laylayan ng aking damit pangkasal. Naririnig ko na ang mga yapak ng isang lalaki, ang aking bagong asawa, papalapit sa silid. Sa isang iglap, kailangan kong pumili, manatili o tumakas. Dali-dali akong nagpalit ng damit. Itinago ang bestida ng kasal sa ilalim ng kama, at marahang lumabas patungo sa likurang pinto. Ang makipot na pasilyo ay tila walang katapusan. Malamig ang hangin na dumampi sa aking batok. Binuksan ng kasambahay ang lumang pintuang kahoy at minadali akong lumabas. Hindi ako lumingon. Ang tanging narinig ko ay ang kanyang bulong. "Dumiretso ka lang, huwag kang lilingon. May naghihintay sa iyo." Tumakbo ako ng buong lakas, tila sasabog ang puso ko. Sa ilalim ng madilaw na ilaw ng kalsada, may nakahintong motorsiklo, umaandar na. Isang lalaking nasa katanghaliang gulang ang humila sa akin paakyat at agad kaming humarurot sa dilim ng gabi. Mahigpit ko siyang niyakap, luhang hindi mapigil ang pag-agos sa aking mukha